Umalma ang Communist Party of the Philippines sa rekomendasyon ng Solicitor General na bawiin ang piyansa at arestuhin ang NDF consultants na pansamantalang pinalaya ng Korte. Kasunod yan ang pagkansila ng gobyerno sa formal at informal peace talks nito sa CPP-NPA-NDF. Narito ang aking report. Sabi ng gobyerno, pinagbabaril ang konvoy ng Presidential Security Group sa Arakan, Cotabato, na ikinasawi ng isang CAFGU at ikinasugat ng limang sundalo. Giit ngayon ng chairman ng Communist Party of the Philippines, walang ambush na nangyari. Sabay banggit sa isang initial report na nagsabing gulong lang ng sasakyan ng binaril matapos hindi tumigil sa NPA checkpoint. Kinalaunan na lang daw nila nalaman na sa PSG ito Malaman pa nitong tanong, para saan daw ang PSG van sa Arakan? Para raw ba palabasing may ambush tulad ng ginawa ni dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile bago i ang martial law noong 1972? Paghahanda raw ba ito sa nationwide martial law? At kung nahuhumaling daw sa martial law ang Pangulo bilang solusyon sa mga problema ng bansa, hindi raw kailangan pa ng usapang pangkapayapaan kinansela ng gobyerno ang peace talks at back channel talks nito sa CPP, NPA, NDF. Inirekomenda na rin ng Solicitor General na kansilahin ang piyansa at ipaaresto ang mga consultant ng National Democratic Front na pansamantalang pinalaya ng Korte, Lalo't kondisyon na lamang ito. Kinagalit ba ni Presidente yung attacks kahapon? Hindi niya siguro ikinatuwa. Pero ang pagbawi sa piyansa, hihilingin pa lang sa Korte. Inalmahan niya ng CPP dahil paglabag daw sa Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantees o JASIG at may tuturing na pambubuli raw ng Pangulo para mapayuko sila sa mga gusto ng gobyerno.